Jimmy. Ayun lang kami nakabalik na mag-shoot sa bahay ni Tinkerbell. Grabe talaga, so happy talaga na. Nakabalik talaga dito. So ganito po kami kaingay kasi ang taga namin hindi nakabalik. So ganito po talaga yung pag nagsushoot kami talaga dito, guys. Manay Kinita! Hi guys! After 1 month! Masud na sila GM, ma'am. Dara sila! Ayan guys, after 1 month. Ilang months ba? Waray? 3 months. Nami diri oh. So mag-shoot ako diri kay habang nami sa balay ni Tinkerbell. After pila ka months, galing mo nakabalik diri. 3 months. Dara si Waray. Si Kerubin. Si Billy. Manay, anong masasabi mo nakabalik na tayo Ako sa bahay ni na Tinker? dapat. Kaya nakaw naman. Ayun na mo dito sa main house. Okay po. Para si Ising. Kasi po, before kami Thank you so much, Mananang Dahas, na nakabalik na kami dito kasi Oo. yung last month po, nag-inarte ka sa iyong sasakyan, hindi ka makakadun. Super busy. Hindi tayo pinapapunta ni Tinkerbell. Oo, busy lang si Manay, tapos napaka-arte ng kuan, hindi makakadun ng baday. Actually, wala anong masasabi mo pinabalik na tayo ni Tinkerbell sa bahay niya. It feels diminishing. Oh. Hi Tinkerbell. Kasi dito kami nagsimula sa YouTube. So kumusta? Dili ba kami nag-start, di ba? Yung origin. So dili kami nag-start guys. O sa inyo yung waton karon? Pag-shoot may chismosa silingan. Sila Gini. Sabi ko kay Ruby, Hi guys, mag-shoot may chismosa silingan karon. Puto pa. Hi! Wow, mura chika. Wang Ising TV, welcome sa my channel! Hi Tinkernos. Bilayot siya. Mga Anawa. Ano ko ba? Shoot me, tanawa ha. Guys, pasubscribe si Manay. Busy po yung vlog. Sa uwi. Tinkerbell, si Manay, busy sila sa pagbablog. Nara si Ising oh. Bakit Bakit ba showdown yun si Ising? Adag ko kay siya views. Ito po yung So, ani Jimmy. Ayun lang kami nakabalik na mag-shoot sa bahay ni Tinkerbell. Grabe talaga, so happy talaga na. Nakabalik talaga dito. So ganito po kami kaingay kasi ang taga namin hindi nakabalik. So ganito po talaga yung pag nagsushoot kami talaga dito, guys. Grabe talaga yung mga nangyayari talaga. Ayan po sila oh. Nag-shoot po sila dito oh. Tapos si Wakising oh. baka nag-vlog. Ayan. Ano si Boy Boy Ano oh. sabi mo, boy? Kasi nakabalik na tayo sa bahay ni Oh. Tinkerbell. Excited ko mabalik talaga. Dami makatulog na rin. Wala ka ni vlog. Wala ka ni vlog. Na uwi. Ayan, so nandito po kami guys. Dito po kami sa bahay ni Tinkerbell. It's my first time po with you here. Para siya, oh, Sa pag-ibig ni Tinkerbell sa buhay. I love you. Ayan po Ayan. So nag-apil-apil na si Kirube no. Ayan sila. Tara na uy. Ayan. So mag-shoot sa amin guys. Umato sa amin dito ha. Ano hindi mo mag-shoot sa Digos Good Fad? Digital replay no. First time na ako naka-appeal sa inyo ang shoot. Malay ko ba? Mga tao. Kung bakit na mo reply ko, ano sa mga gani, si Asa ka na Rocket. Asa na pilit. Nagbinayot na po si Isi. Pero kung outfit B. Kanang pang madam-madam ha. Batrap mo sa. Wala kay like init yun na Tinkerbell. Uy. Iring, pera mo kung wig, Iring. Wala na kay wig boy, nagipang kuha na tanan. Kaya nang tapa So napangiram mo outfit. Kanang dagko-dagko na lang. Ayan. So nag-shoot na po si Ising Day. Iksenahan natin siya. Kasi dugay kami nakabalik dito. Dito kasi naghahilak-hilak si Ising before. yung Yung ano pa ako, yung Yung- process pa yung... yung broken ilang heart months ko. na yun, Day? Mga ano ata yun. 4 months ago? 4 months. 5 Oo. months. Basta maka-shot na siya, muhilak na siya kalit. Ala. Oy, supportahan niyo si Billy sa kanyang channel. Cracky TV. Cracky TV. Mga cracklings na sila. Naka-vlog na ko ha. 5 minutes na ko. So, Wala na ako 5 minutes. mag-ano namin? Ayan po, kasama ko po si Idua, si Mrs. Wang po. Ayan. Mag-shoot po kami ng chismosang silingan doon. Yes! With Manay. Kaya ang taray ng suot ni Manay, Versace on the floor. Mayaman siya. Ipakita mo yung bag. Ako giano. Yung gold, lahat po. Oo. Yun dyan. Ay, magsuot Freya mo na eh. Hala, ako na siya no. Oh my God, laki na ni Freya. This is Freya! Laki na niya! Ay, hindi kong hero.
Wala ka, dako na niya. Let's go, Dako man din guys. siya nga puden. Pamaak na. Bag. Ang bango. Sila. Ano, binayot na pod mi para na po mabuhi ang sismosang silingan. So, tanawan ninyo. Let's go, tara na guys! Let's go. So, mag-behind the scene ko. Bahala dyan sila dira. So, naami sa balay nila Tinkerbell karon. So, padulong nami. Uy, nagkinayot na kung tumanon, boy, terrorista. Oh, sure, nawa. si Boy Boy. Idol kaya ising. O, tagaan di ka ha. Wala. Tirno. Lagap, taganya ka ni Istinggap. Picture daw mo ising. Sana si Boy Boy. Uy, ising. Ising. Nagbinayot, nagkikabayot. Sapa na lang mo, Mat. Para pagbabalik. Uy, kamo ang binayot, bayot, oh, tanawa, oh. Mo na yung mga nagbinayot. Boy. Oh. Dali na lang shot. Tama. Dali na ba? Ano, dyan to ka, dyan Rick. So nara sila, mga tao, mga nagbinayot na po sila. Kaya mag-shooting na sila sa chismosang silingan. Against the lights. Hindi na lang dapit ko para ba. Pinausa. Tanawa si So na namin sa shooting area. So na Ayan po, pupunta na po kami sa area of responsibility. Kasi kasama ko po si Ising. Yes, mag-shoot po kami ng ano, Mahagbong ka bayot. ng ano namin. Una ko. Ayan po. So let's go po. Dito po kami Pero kag sa sapa. saging day. Kung saan po may tubig ang sapa at mga stone. Yeah. Kalain na mga Asa ba napit siya? Dito oh, katong dito. Si Waray pa. Dako naman to siya, makatuod man to. Eh, si Olo. Mag-practice mo mga rolling. Dito, tanong sa baba. Tari, oh. Oh. Ito matulog ko niya. Tanawa oh, naras sila oh. Mag-ano yun. Tulog ko niya. Oh. Basta mag-shoot ni. So mag-shoot na buhi na namidirita na. Ang tagal ni Waray. Garit Ang best friend mo Ang taba-taba kasi ni Waray. best friend mo. Yan, may mga baka po doon. Maka ano po yan? Makabugat. i-offering sa... Pagisan. Ari si Waray. Ay, hindi pa pila din ni Mads. Wala na, mapakan. Puro ami Jurans man. Ay, dito na, tabi. Kan? Hello po, nandito na po sa Bel. sa mangga. Naday muro ami. Matulak niyo sila di ito. Kay bakilig na din ha. Nung saan po ka Idwana? Tara, nagbinayot na po siya oh. Ayo, tajitig video sa kuwaday pingo. So na namin diri. So guys, namin diri sa shooting area sa DGV, mang shoot na pud mi. It's nice to be back. Murag pila na kami ka months wala ka shoot diri. So karon na pud ni awang lang mga outfit oh. Si klaseng mamambae niya. Tanawa, dagan na kay sila, nakompleto na. Nara si Wang Ising. Hi Wang Ising. Hi. Hi Billy. Tinkerbell. Hi! Wang. Waray. Sugod na mo, uyang sa man Tanawa, oh, sila silang away. So mag-shoot na sila. Una na ko. Kuya Boray. So magsugod na sila og shoot. Ayan guys. Unsay concept ninyo ron? Mga rolling ni. Mga rolling. Concept yan, mga rolling. Chubi ka. Wigaring man ni. Ah, we got it eh. Kigo. Kita ulo! So ano sila? Nag-leader ano sila oh, mga bayot oh. Ay, Ti Marlene, diyan na lang mo lingkod to. Ti Marlene, pasyuta mi na Ti Marlene, be. Ay, diyan. Sige na, go! Nag-shoot na sila. Karong kay Christmas no kay maghanda yung dagang kaayo. Spaghetti, macaroni, salad. Busy. Mo ni
Ito, pwede pa kaon. Lingaw kay ang shoot ka. Nga no, ginamog magag spaghetti to. Hindi ko to spaghetti, udong raman tong Ang ginapa. brand sa udong spaghetti bugo. Wako niya yung spaghetti to, ang brand. Pagkauno ko Pangalan sa spaghetti Oh, udo. last year Paghilo mo. Pagkauno niya spaghetti, ako spaghetti lang ginapa na itong udong. Bago nun. Kung wapa ka, pakanin to tidog kay spaghetti. Away na sila. Nga na imong naw, niliat pa kang batasan. Sunod gani, kung dili spaghetti, ayaw ipugos nga spaghetti. O niyang ano neto man ka? Hindi invite bang ka? Daon di kagkaon, mga patay gutom. Away mo anak ko, ani tubo. Kaya edad anak, 45 anyos. Nga na, kung dili ko kautang kay Manay, bantay ka lang iguwa kay ni handa awa. Ato lang pala na spaghetti. Eh kung dili ni kautang ka Manay, ikaw na. So guys, pagkatapos po ng shoot, kakain kami now. Dito po kami sa Kemerat Pizza. Si Chris order daw tanan daw dagan. Ito gano. Kasi ito dapat ko itong gisuhan ninyo itong last shooters ba? Layo to. Hindi na ako daw man yun. Hi guys, nandito na po kami after ng shoot. Kumakain kami, sila Wang Ising. Ayan. Kumakain po kami. Alright. Hi guys! Kumana na siya ng motion. Yes, we're done here na. Tapos na po ang shoot. Abangan niyo po ang ang chismosang silingan sa kasi sobrang ganda. Abangan niyo po yung 12 days of Christmas. So nahuman na po dyan mi guys. Kumpleto na may sabat! Kayo din yung oras si Tinkerbell Abangan niyo oh. po yung sa Chismosang Silingan Should be sa mo kanilang cute to YouTube yourself. channel, Chismosang Silingan. Waray! Just good vibes. How's the Abangan shoot? niyo O yun. dito na po dili ko sa pizza. Ang saya. Yes. So lipay kayo may nara sila diri oh. We're so happy po kasi po nagtipon-tipon kaming lahat para po makashoot ng chismosang silingan dahil po bumaba na po yung ano namin sa video screen. So kailangan namin maningkamot. Thank you so much. Ayan Manay, what can you say about that? Ang saya ng shoot talaga. Abangan niyo yan sa DJV. Yes, thank you. Basta pagka Christmas special. Yes, and ayan, thank you so much kay Manay Ginita sa vlog mo ngayon ha. Maraming salamat. Yeah. Yes. Hi, Billy Cracky TV. Yes, supportahan mo natin ang Rocky TV. Thank you so much guys. Once again, we are the Team Attitude! What can you say? Mag-expect is being with Hi, hello lang. Huwag may problema mauling gabi. May suit. Ina, di mo sa tapag ulit itong 9. Oh, nandito po din pang bayo. Kita ba? Nagyaw-yaw ka. Panahon daw kasi kanina. Sa kayo plano. Nag-faithful kita na din ang